Hello Pilipinas, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at narito ulit tayo sa pinaka-latest update sa bagyong si Julian, international name Kraton. At para sa gabi po ito ng Lunes, September 30, 2024. Ito po ang ating Tagalog version lilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula ay pasensya na po sa ganitong boses natin. Medyo hindi po tayo at medyo may pagkaramdam tayo. Okay, mukhang yung ating anxiety attack ay after 11 years. 2013, inatake ako. So, ngayon bumabalik na naman. I don't know. Hindi natin alam bakit kaya ganito. Siguro sa stress, anything. But I hope I'm in good shape. Sana mag-okay tayo in the coming days para ipatuloy natin ang ating serbisyo sa ating minamahal kong mga kababayan. Okay? At umpisa na natin ang pinaka-latest update sa bagyong ito. At yung forecast natin kahapon, nung dadaan po siya area ng Batanes ay natuloy na po. At lalo po itong lumakas, naging 215 kanina, kilometers per hour. Pagdaan niya sa may malapit sa, mismo sa may Sabtang at Batan Island. Pumasok po yung eye niya at yung pinakamalakas na part ng eye wall niya ay na feel po ng Batanes, Cubao Islands. Okay? At lumaki yung kanyang sirkulasyon. Nakita nyo dito. Hanggang dito po sa may area po ng Ilocos region ay nakaka-experience po ng hangin mula 50 to 75 kph. Samantala dito sa may area po ng Ilocos Norte, Northern Cagayan, Batanes ay nasa 75 to 100 kph. Kanina, umabot po ng more than 150 kph ang hangin po dito sa may area ng Batanes at kitang-kita naman ninyo kung gaano kakapal ang eye wall nito. Nasa 1,000 kilometers ang kanyang diameter, yung ulan at hangin. Kaya kahit dito sa Bicol ay nakaka-experience kaming hangin na up to 40 or 50 kph na bugso. Okay? Assign niya talagang malaking bagyo po ito. Although nasa dry phase tayo ng Madden Julian Oscillation, wala tayong habagat at yung mismong sirkulasyon lang ng bagyo ang nakakanasan natin. Okay? At ito yung radar shot. Kanina po itong alas 10, so between 9 to 10, dumaan po yung eye niya sa may Batan at area po ng Sabtang. So nagkaroon ng lull po dyan ng approximately 1 to 2 hours or pwedeng 3 hours. Depende sa laki kasi ng mata. Ito medyo malaki talaga yung kanyang eye. Kung i-measure natin yung diameter ng eye niya, based sa radar shot, nasa almost 65 kilometers ang diameter. Okay? So ito po yung ginalaw niya. Pagdating ng bandang 11 to 12 ay pumasok na yung eastern eye wall. Ito po yung pinaka-destructive part ng bagyo. Dito po yung maximum sustained winds na naririnig nyo sa mga reports ng Pag-asa at sa iba't pang agencies. So 215 yung hangin dito, but paglampas niya dito, lumakas pa siya 220 at sa mga oras ito na yung gabi, mukhang malapit na maging super typhoon. 10 kilometers shy, 230 kph po siya na yon. So let's hope and pray na ang mga kababayan natin, mga Ivatans dyan sa Batanes ay nasa in good conditions. Kahit po nakakanis tayo ng malakas na naman po na bagyo. So I hope na sa mabuti kayong kalagayan na survive ninyo itong bagyong ito. Marami na pong mga nagsisilabasan ng mga social media videos, YouTube, TikTok, at pinapakita po yung hagupit ng bagyong ito. Talagang napakalakas. Okay? And yan po, sa mga oras na ito, i-move natin itong radar. Nag-go westward na po siya, papunta po sa northwestern boundary ng Philippine Air Responsibility. At yan po, kita nyo yung ring dito, talagang malakas pa rin yung kanyang sirkulasyon. 230 kph na po siya as of this time. Kung i-upgrade ng Pag-asa, gagawin po itong super typhoon. Okay, kasi 240 ang winds ng JTWC upang maging super typhoon. 1 minute average ang Pag-asa
10-minute average 185 kph. So minsan ang unang pag-asa, minsan Joint Typhoon Warning Center. So nasa discretion na po yan ng mga forecasters. So ito yung zoom out satellite animation mula sa cyclonic weather or cyclonicwx.com, at kitang-kita po ninyo dito kung gaano kalaki itong system na ito. At ito yung isang bagyo, si Jebi. At ang good news, after itong bagyong ito, mukhang tahimik tayo for the next 10 days. Walang pinapakita po mga computer models. All are good. Okay, sana buong October wala na pong bagyo. Kasi imagine, 7 bagyo ang pumasok sa Philippine Area of Responsibility September alone. September 1 to 30. Ilang araw lang na pahinga. So, kaya siguro kakasakit na tayo. Pasensya na po. Mag-isa lang po tayo. Kahit ang Typhoon 2000, ako lang po yung mag-isa. Pinapagawa ko sa mga designers yung site, pero ako mismo lahat nag-update. Pati yung YouTube, everything. Wala akong empleyado. So, one-man team tayo. Kaya siguro, but I hope and pray na magiging okay tayo. Okay? Since 50 plus na tayo. Ito yung track natin kanina, 5 p.m. So, lalabas po siya ng Philippine Air Responsibility bukas po ng gabi. Saglit lang yan. Then after 12 or 24 hours, papasok ulit yan ng Philippine Area of Responsibility on its way towards southern Taiwan. Ang possible landfall niya is between Tainan, okay, dito sa area na ito hanggang dito sa may southern tip ng Taiwan. So, mga Pilipinos nagtatrabaho sa Taiwan, mga Taiwanese na nag-stay sa Taiwan, mag-ingat po kayong lahat dyan. Dahil alam natin na malakas po itong bagyo at maraming ulan na pwedeng ibuhos up to 800 millimeters. Imagine na ang kanyang dalang ulan kapag sumabay po kayo sa sirkulasyon ng bagyong ito. So, napakarami pong ulan ito. And most likely baka ang Batanes naka-experience din ng 400 millimeters dahil gumagalaw ang bagyo. Siyempre, kalahati lang ang pwedeng ibagsak niyan. Okay? So, it's 230 kph na yun. Ito yung latest mula sa iba't pang Asian agencies. Ayan po ang Joint Typhoon Warning Center, 125 knots or 230 kph. 10 kilometers shy of becoming a super typhoon sa kategorya nila. Sa pag-asa, as of, kanina pa itong 2 p.m., refresh natin. Wala pa. But titingnan natin mamaya kung nag 100 knots yan o 185 kph, automatic super typhoon na po ito. Minsan na unang pag-asa, minsan GTWC sa pagbigay bilang isang super typhoon sa isang bagyo. So lahat nag-agree, lalabas bagya ng PAR, pasok ulit at maglalandfall po dito sa southern Taiwan. Huwag kayo matakot, ang PAR line ay teritoryo lang yan. Lumabas man siya o pumasok ulit, wala po yung epekto sa ating kapuluan na. Okay? At officially, lalabas na po siya ng Philippine Air Responsibility sa darating pong October 3 ng gabi. Lalabas po siya. So, final update na yan na ibibigay natin. Ito po yung oceanic heat content na kung saan ang tawag dito is Tropical Cyclone Heat Potential Anomaly, at nakita po ninyo dito gaano kainit po ang karagatan po dito sa may area po ng Batanes. At itong blue na ito sa likod niya, ito yung tinatawag nating cold wake. Kapag masyadong malakas ang bagyo, mababa ang pressure, yung temperatura sa pinakailalim ng dagat, umakyat po yan. Yan tinatawag nating upwelling. So yung thermocline, yung boundary ng hot and cold sea surface temperatures ay umakyat. Kaya yung malamig na temperatura ay nasa ibabaw. Okay? So, yan tinatawag natin upwelling. Kaya nakita ninyo, yung mga algae, umakyat po yan. So, kapag may mga weather systems na kasunod niyan, hindi po siya lalakas. Yan ang kagandahan kapag may malakas na bagyo na may kasunod na isa, yung kasunod ay hindi na po lalakas. Okay? So, yan ang oceanic heat content. Mainit pa rin po sa may south of Taiwan. So, inaasahan po itong pwede pa rin maglakas. Sana po, humina na po para hindi na po maapektuhan po ang Taiwan. Pray natin na okay silang lahat yan pagdaan itong bagyo ito. Sa Batanes, alam natin na prone na sila sa mga bagyo. I hope na sa mabuti rin kayong kalagayan sa pagdaan itong bagyong ito. And sana ma-rehabilitate ka agad.
ang Batanes, Cubaba Islands. Kawawa po sila doon sa pagdaan ng bagyong ito. So tomorrow, Martes, itong 6-hourly wind forecast mula sa American Model. Sila yung leader pagdating sa mga winds. Okay, malapit sa accuracy. At nakita niyo po dito na mananatili pong 75 to 100 kph ang bugso ng hangin sa may Batanes, Cubaba Islands bukas, Martes hanggang Miyerkules. Kasi yung bagyo nandito pa rin po. Parang liliko lang. So gaganyan lang po siya. Oh my gosh, what happened? Balik natin. Sensya na po. Tao lang. So yan po. So parang gaganito siya. Gaganyan siya, tapos gaganyan, tapos gaganyan. So, pag liko niya ganyan, hagip pa rin ang Batanes, Cubaba Islands ng hangin na 75 to 100 kph sa bugso. So, ang tanong, kailan bubuti ang wind condition sa Batanes sa darating pong Huwebes? Yan. Pag landfall sa Taiwan, automatic liliit yung kanyang diameter, yung radius niya. Kaya, Thursday to Friday, balik na sa normal ang hangin sa Batanes. So, magiging breezy conditions na lang. Okay? So, masisira rin po sa terrain ng Taiwan itong bagyong si Julian. Sa ulan, ito po mangyayari for the next 24 hours. Move natin itong slider. So, bukas po Martes, inaasahan pong babawas po ang malalakas sa ulan sa Batanes from more than 100 millimeters, magiging 50 to 100 millimeters na lamang. Gayon din po dito sa may area po ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, ibang bahagi po ng Ilocos Region, kasama po ang Kalinga at Apayao. Abra ay mukhang nasa 50 to 100 millimeters pa rin rainfall. But sa darating pong October 2 ay mag-improve na dramatically ang mga ulan sa Ilocos Region. Samantala dito sa may area po ng Batanes ay patuloy pa rin hanggang Miyerkules ang 50 to 100 millimeters na ulan. Sa Huwebes, pag landfall sa Taiwan, automatically guganda na po ang mga weather conditions dito sa dulong Hilagang Luzon kasama ang Batanes. Okay? At bago tayong paalam, ito yung latest wave heights. Manatili pong napaka-dangerous po ang alon dito sa dulong Hilagang Luzon hanggang sa darating pong Huwebes dahil po sa presensya ng bagyong ito. Pero umabot po ng 10 meters. But pag alis niya sa Friday o pag lusaw niyang bagyong ito, Friday and Saturday, papalit yung mahinang amihan. So, may wave heights pa rin ng 2 to 3 meters. Okay? But, Sunday, Monday, next week, okay na po ang alon. Balik sa normal. But, sa Martes, October 8 hanggang October 9, mukhang meron tayong first glimpse ng mahinang amihan. Usually, mag-start na po yan last week of October or first week of November. But, meron na po tayo na kikita po dito. Unang bugso ng amihan. Usually, dito lang muna yan sa may tulong Hilagang Luzon, Silangan Luzon. Sa Bicol, Visayas, bababa po yan pagdating na po ng December. I-pray natin na sana walang mga bagyo na environments na dumaan sa Pilipinas, lahat lihis. Sana October walang mag-form. Kung may mag-form between October to December, sana lahat po yan palihis at walang maglalandfall sa atin. But based on climatology, ang mga tracks ng bagyo talagang wala tayong magagawa. Talagang ganyan ang nature. Ang importante, maging resilient enough tayo, maging handa lagi sa mga ganitong bagyo. At at huwag kayo mag-alala na nandito tayo hanggang kaya pa natin magbigay ng pinaka-latest update sa mga upcoming storms. Okay, so iwas lang puyat. Okay. So, yan po ang ating wave forecast sa ibang bagay ng ating bansa. Visayas, West Philippine Sea, sa may area po ng Kalayaan Island Group. Dito rin sa may east of Bicol, east of Visayas, east of Mindanao. Okay naman po ang alon. 1 meter or less than 1 meter pag nasa inland waters po kayo ng ating kapuluan. So, yan muna po ang pinaka-latest natin na yung gabi na ito ng Monday, September 30. Yung mga nagtatanong sa wind signal, I forgot to give you yung latest mula sa Pag-asa.
Type natin live. Okay. Oh. Pag-asa here. Yan. Tingnan natin. Ano yung latest? Hindi pa rin siya Super Typhoon. 175 lang Pag-asa. Signals. Signal 3. Binaba na po yung signal sa Batanes. From signal number 4. Signal number 3 na lang po. Dahil paalis na yung bagyo. Signal number 2 na lang sa may Ilocos Norte. Ilocos Norte. Northern Apayao. Western Cagayan. Northwestern Cagayan to be exact. The rest of Ilocos region, the rest of Northern Luzon nasa signal number 1 pa rin. But unti-unti na po yun alisin yung mga signals. Lalo na po pag papunta na po Taiwan. Yung bagyong ito. Okay, so yan muna po ang pinaka-latest na yung gabi na yun ng Lunes, September 30. Babalik ulit tayo bukas. At hopefully okay tayo para makapagbigay ng latest update, YouTube and Facebook videos. At maraming salamat po sa pagpanood sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.